Hey guys, it's me again, Grace Actoy, and welcome back to my channel, or welcome if you are new. So, ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng ACmarket apps. So, ano nga ba ang ACmarket apps? Ang ACmarket apps guys ay para siyang Play Store na kung saan pwede kang makapag-download ng mga apps na gusto mo, like for example, video editor, PixArt, mga ganyan guys. Ma-download mo siya ng libre sa ACmarket apps. Unlike sa Play Store guys, may mga apps na gusto mong i-download pero kailangan mong bayaran. So, kung gusto mong matuto guys, just keep on watching dahil ituturo ko sa inyo step by step. So, punta na tayo sa Google Chrome guys. And, click lang natin tong Chrome. Ito siya. And, i-landscape ko lang tong phone ko. And then, search natin dito ACmarket.net. Ayan, go lang natin yan guys. Then, scroll natin pataas. Hanapin natin yung ito guys. ACmarketOfficial.com or ACmarketOfficial-download for Android and iOS and PC. Ito yung i-click natin guys. Ito. And then, click natin tong download. So, dito banda guys, lalo na pag first time pa kayong mag-download, so may mag-pop up dito guys na ang nakalagay is, this type of file can harm your device. So, i-okay nyo lang guys, katulad nito. Kasi, dito sa akin guys, wala nang mag-pop up kasi naka-download na ako. Naka-try na akong mag-download. So, ang gawin natin is, click lang natin tong download. And, download ulit dito sa pinaka-dulo guys. And then, click natin tong open. And, install. And then, done. So, exit tayo guys. So, ito na yung ACmarket apps na dinownload natin guys. Ito. I-click natin. So, ayan na siya guys. Click natin tong OK. Then, allow. Allow. So, ito na guys. Pwede na kayong mag-search dito kung ano yung mga apps na gusto nyong i-download. Like, for example, video editor. I-try natin guys. Video editor. So, ito. Video show, video editor. So, i-click natin tong arrow sa bandang right side, guys. Click natin ang free download. Download started na siya, guys. Antayin lang natin hanggang sa ma-download siya. So, ang maganda dito sa ACmarket apps guys, kasi kapag nag-download ka ng mga apps na gusto mo, like katulad nitong video show, wala na siyang bayad guys. Unlike sa Play Store, kailangan mo pang magbayad. So, dito guys, free na siya. Mga KineMaster, PixArt. Sa Play Store, may bayad yan guys, pero dito sa ACmarket, wala. So, i-click natin tong settings. And then, i-click natin pa right side yung allow from the source. I-click natin. And then, back tayo. And, i-click natin tong install. And then, done. So, exit tayo guys. So, ito na siya guys. Ito yung apps na dinownload natin. Itong video show. Try natin yung open. Click natin ng OK.
allow. So, ayan na. Makapag-edit na tayo dito ng video, guys. So, ganun lang po kadali mag-download ng ACmarket apps, guys. Sana may natutunan kayo, and please don't forget to like, comments, and share, and also click the subscribe button, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Bye-bye!